Ayan, isa po ang mapagpalang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at uh, Mindanao. At syempre sa ating pong mga kababayang OFW, kumusta? Kumusta po naman ngayon? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre sa ating pong mga kabisnes at mga papi, isa po mapagpalang araw mga kapatid. Sa araw na ito, ito po ay isang uh, palong up reaction lamang po doon po sa kay Tuni, ang taong grasa na nakita at natangkuhan ni kabisnes sa kalsada. Pero bago po tayo magpatuloy mga kapatid, Akin po sanang hilingin sa inyong i-follow natin ang Kabisnes Official, Kabisnes sa uh, Family. Nandiyan si Papa Dins at siyempre si Taong Gala. O para maging updated kayo sa lahat po ng ating mga video. Okay. So ito na nga po mga idol ano? balik po tayo rito. Matapos nga po uh, ang senaryo na nakita na ni Kabisnes, nakausap na ni Kabisnes itong si Tune sa kalsada ay uh, nahikayat ito si Tony na dalhin niya sa kanilang tahanan, sa kanilang bahay. At pagdating dito sa bahay, nagulat sila kasi ang daming bariya ni Tony, ang daming pera ni Tony, no? Una, nagpapakita lang yan na talagang along the way habang naglalakbay si Tony, ay may mga taong nagbibigay sa kanya at marahil ay tinatago lang po ni Tony ang kanyang uh, pera, ano po. Tapos, isa pa sa napansin ni Ka-Business, itong kutes ni Tony. Kahit tayo mga idol, no? Kasi, kung mapapansin natin, ang kutis ni Tony, anong pinakita sa camera, nung nag-close up yung kamay, ano? Yung kutis ni Tony, umitim siya. Siguro sa araw, pero makikita mo na makinis or kakaiba, mga idol. Kakaiba ang kutis. Hindi kaya si Tony ay galing sa isang kilalang pamilya. Kasi iba ang kutis niya. ano Masasagot yan, mga idol, sa patuloy nating pagsubaybay dito sa kwento ni Tony. At siyempre, habang uh, on the way ay makikita natin at makikilala natin ang pamilya. Pero alam niyo po, mga idol, kung kaya po nagreaksyon ako, eto na po yung nakamagusto kong senaryo. Yung pong hinugasan ni ka-business ang paa ni Tony. Bakit? Hindi ko ba, mga idol, sa panahon ngayon, tayo po ay nasa kwarisma na. Panahon po ng kwarisma. Sa mga katuliko, romano katuliko, ang paniniwalang ito, ito po ay cleansing, paglilinis, ay ginawa po ni Jesus Christ bago ipako siya sa krus. At sa ating pong pagkakaalam, ito pong paglilinis ay isang pamamaraan upang maisalba ni Jesus ang kanyang mga apostoles sa kasalanan. Itong senaryong itong mga idol ay sumasalamin din sa sitwasyon at katayuan ni Tony. Dahil kung ang paglilinis na ginawa noon ni Jesus Christ ay upang maisalba ang kanyang mga apostoles sa kasalanan, dito naman ang ginawang paglilinis ni Kabisnes ay upang maisalba si Tony sa kanyang kasalukuyang katayuan at mabigyan ng maayos na buhay. Kaya nga sabi ko nung nakita ko ito, eh, grabe po. Sobrang grabe po ang aking naramdaman at sobrang na-excite ako. Kasi bumalik sa aking balintataw ang message na ito during the cleansing, yung paglilinis, paghuhugas ng ating Panginoong Hesus sa kanyang mga apostoles. Kaya nga lang mga kapatid, di ho ba? Mayroon pong nasabi ang ating Panginoong Hesus. Sabi niya, isa sa inyo ang magkakanulo sa akin. At dito rin, bumalik sa aking balintataw na sana hindi na mangyari sa ka-business family. Bakit ka mo? Marami ng karanasan ng ka-business na marami ng mga dumating sa ka-business na naging dahilan para magkaroon ng pagkakaiba-iba at pagkakawatak-watak sa ka-business family. Sana hindi si Tuni. Sana matapos na yan. Sa sitwasyon nito ni mga kapatid, ngayon, na ibsan ang damdamin ni Kabisnes, na ibsan ang kanyang sakit. Dahil di huba sa panahon ngayon, sobrang sakit ang nararamdaman ni Kabisnes at ni Mrs. Kabisnes. Dahil sa pagkawala ng taong itinuring ni nilang kapamilya at minahan. Pero ngayon, ibinigay sa kanila si Tony. Maraming mga pagkakataon at marami pang kwento ang darating na susubaybayan natin si Tony. Tutuklasin natin, aalamin natin ang kanyang buhay. Bakit nangyari sa kanya ito? Aalamin natin, ano nga ba ang naging dahilan? Anong klasing pamilya mayroon si Tony? Sobrang nakaka-excite ito. At ito ang kailangan natin pakatutukan, mga kapatid. Ito ang kailangan natin, pakatutukan. Pero may mahalagang senaryo na ginawa doon, mga idol, habang nililinisan niya ang paa ng kanyang mga apostoles, sinabi ni Jesus na isa sa kanila ang magkakanulo sa kanya. Ano po, bakit ko sinabi ito? Ito po ay mga mahalagang punto dito po sa senaryong ito. Una, doon sa paglinis ni kabusiness nakita natin yung humility. Isang ugali na kakaiba sa pagkat sa kabila ng lahat na mayroon si kabusiness may sasakyan, magandang bahay, may mga kasama siyang mga tao, pero hindi siya ng dalawang isip doon sa paglilinis. Kaya sinakaw ko yung humility. humility. Tunay na talagang ipinakita ni Kabisnes yung pagmamahal sa isang katulad ni Tony. Hindi siya nandiri nung hinawakan niya yung paan ni Tony, nilinisan niya. Hindi siya nandiri. The same scenario mga idol nang nililinisan ni Jesus ang kanyang mga apostoles. Nakita natin yung kakaibang aura ni Tony, pagiging masayahing tao. At sa kabila ng lahat na si Tony ay mayroong ganyang klaseng pinagdadaanan may isang ugali si Tony na nakita natin na tunay ngang kakaiba. Mayroon din siyang damdamin sa kanyang kapwa-tao. Kahit na sa sitwasyon na ganun ang kanyang pinagdadaanan. Yun ho yung di ho ba, sinabi ko nung, nung paunang video natin, nang binigyan siya ng pagkain ni Kabisnes, nung sinabi niyang, kayo ho. Kayo ho Ibig sabihin, nandyan yung talagang konsiderasyon ni Tony na kumain na po ba kayo? O parang samahan niyo ako or kumain din po kayo? Kasi ang iba niyang pag binigyan ng pagkain, kakain niya, gutom eh. Kakain na. Wala yung pakialam kakain. Pero iba si Tony. Iba si Tony sa kabila ng kanyang pagkagutom, naaalala pa rin niya si ka-business, kayuhu Napakagandang sinyalis na mayroon isang magandang ugali si Tony. Eh. Laging palangiti. Eh. Mga idol, ang dami pong mga positibong comment na nabasa natin doon sa una. Anin, eto na nga po nung naguhugas. Sobrang ganda pa sa akin. Para kang nagbabasa ng mga tilinovela. Sobrang positibo ang mga komento. Sobrang nagulat at namangha sila sa ginawa ni ka-bisnes. At nagkataon pa, eto nga pong tayo ay nananariwa o nagbabalik tanaw sa panahon ng kwarisma. Ang ang, ang, ang tanong, nagkataon lang ba ito? O ito ba'y may malaghalaga naman ng mensahe para sa ating mga ka business family? Ito ba may mahalaga na namang mensahe sa lahat ng mga manunood at idinaan lang sa kabisnes? Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi ba lagi kong sinasabi? Laging may mga divine intervention ang mga, ang mga lakad ni kabisnes, ang mga misyon ni kabisnes. Na kung sisilipin mo ay may makahalugang aral na ibinibigay sa atin sa aksyon lang. Wala pang salita, kumbaga. Pero kung bubusisihin mo yung aksyon, may aral po tayong makukuha. Ako nung nakita ko yung paghuhugas, nakita ko ang pagpapakumbaba ni Kabisnes. Na sa kabila ng lahat na tinatamasa niya sa buhay, wala siya. Pagdadalawang isip. Hawakan ang, ang paan ni at linisin. Wala siyang pagdadalawang isip na gawin ang kanyang responsibilidad bilang tao, iparamdam kay Tunay ang pagmamahal na yan. At hindi naman natin matatawaran lagi ang unconditional love ni Kabisnes, higit lalo sa mga taong grasa. Dahil ang puso ni Kabisnes laging nandyan. Kinilibutan ako doon sa senaryong yan, mga idol. Pangalawa na nanotice natin, may conscious si Tony. Meron siyang kamalayan. Kaya nga lang, medyo apektado ito sa siguro dahil sa mahabang panahon ng paglalakbay, dahil sa gutom na nakikita sa kalsada. Pero buhay ang kanyang kamalayan. Bakit ko nasabi? Kasi hindi siya pumayag na maligo sa labas. Di ho ba? Nag-alinlangan siya. Gusto niya sa CR. Sa CR siya maligo. Kaya nga ho, dahil sa siyempre matagal na panahon na dumikit ang dungis kay, ka, uh, kay Tuni, kumbaga pinagpagan muna siya. Kaya nilinisan ni Kabisnes yung paa, inayos. Tapos nung nandoon at naligod sa CR pagkalabas, eto eh, nagulat na tayo. Kakaibang Tuni na ang ating nakita mga idol. Di ba nakakataba ng puso? Isa ito sa ating susubaybayan sa kwento ng uh, social media sa Kabisnes. Alam nyo kung bakit siguro kung magkakaroon na ng pagkakataon. At alam ko, pinaplano na nila ang Mr. Kabusiness kung paano uh, dadalhin. Sabi nga ni Mr. Kabusiness, ipapamedical na nila sila ipapasaayos. Tatanong kung ano, malalaman natin kung ano. At sigurado, alam nyo, artistahin pala itong si Tony. Grabe ang itsura niya. Ito mga idol ang ating pakakaabangan. Sa muli po, ako ho ay natuwa sa gesture ni Kabisnes na kanyang ginawa doon sa paglilinis na taon po mga idol na napakahalaga po ng mensahe na yan para sa atin dahil panahon ng kwarisma at pagninilay-nilay at yan po mga idol ay ginawa po ng ating Panginoong Hisos sa kanyang mga apostoles na ipinakita naman ngayon ni Kabisnes kay ni sa isang senaryo. Refleksyon mga idol para sa atin sa lahat ng mga kabisnes na kailanman ang mensaheng makukuha natin dito, anuman ang katayuan natin sa buhay, walang silbi Mas mabigat pa rin ang totoong pagtulong at pagbibigay ng totoong pagmamahal sa kapwa. Yan po ang dinala at binitbit ni ka-bisnes. Isinantabi niya kung anumang mayroong katayuan siya. Pero hindi siya nagdalawang isip linisan ang paa. Linisan si Tony ng mga oras na yon. Pagkat nandyan sa puso niya, may ibinubulong. Kakaibang ibinubulong na siya po nating papakaabangan at tututukan. Excited ka na ba? Malaman pa ang mga ibang kwento ni Tony. Well mga kaibigan, comment down below. Hanggang dito lang po muna tayo. This is just only a quick reaction sapagkat natuwa ako sa gesture niyan na ginawa ni Mr. Kabusiness. Kayo, natuwa rin po ba kayo? Bago po tayo magtapos mga kaibigan, please do ko ni Kabusiness Family, Kabusiness uh, Official and Papa Dance, of course, taong gala. Sama na rin po natin mga kaibigan, Anime Reactors TV, Analisa Reality Vlog, uh, Kalingap, Torak, Katangay, Al Armenda Mix Vlog, and of course, Mom Channel. Sila po ang mga tumatayong tagapagtanggol ng ka-business. Kami po ang mga reactors ni ka-business. Maraming salamat din po sa inyong suporta sa amin. Hanggang sa muli po mga idol. Paalam pa sa